guys, Ashidal here and welcome back to my channel. So for today's vlog, I just received a gift from my BIGO friend and magpapasama ako sa inyo mag-unbox. Kasama ko din si Carl Marie, ang bursawa ko. Kasi kailangan magpatulong mag-assemble. Ayan, so in-order po siya from Panther Gaming. So ayan. I-check nyo po yung page nila if gusto nyo po mag-order. And sa mga hindi po nakakaalam, pwede nyo po akong bisitahin sa BIGO Live. Nagla-live po ako doon. Host po doon. And ayan, sobrang thank you po sa nagpadala ng gift. And maagang pa birthday po talaga. Thank you so much, Papshie Lee. Thank you. Love, love. Tara, mag-unbox tayo.
i-disinfect pa namin to. Charan! Dapat i-disinfect siya. Pipisit-pisitan na lang namin siya. Siyempre, ilalagay. Lagay mo sa parang tawel. Hindi, ito o. Dito. Sa pisit-pisit button. Thank you so much, Papshie! So, ayan guys. Thank you sa pagsama sa akin mag-unbox ng bagong gaming chair. Thank you so much po, Papshie Lee, for the gift. Love, love! And don't forget to subscribe to my channel, guys. Kung hindi pa kayo na-subscribe. Thank you! Love you all!